Hello mga yinyens. Mga yinyens, ito po yung installation ng blinds, window blinds, trilogy color, tatlong kulay siya. Ayan si Uding, tinetesting niya yung blinds. And mga yinyens, ito yung window blinds design. Ayan, dito kami sa Taguig. Ayan mga yinyens, sa may BGC Taguig. Ayan mga yinyens, so tinesting yung window blinds. Ayan, packet mga yinyens, then bababa. Ayan, pataas at pababa. Yan mga yinyens. Okay mga yinyens. Bye bye mga yinyens.